What's up mga choy? Welcome back to our channel. And for today, we gonna cook pork sisig. Yes, this recipe is so simple and delicious, and yet it's the best partner for drinking beer. And let's jump to it. And here are the ingredients for making a pork sisig. Check it out. So ngayon, atin tong ipiprito ang ating karne. So slightly lang para maging crispy. So let's turn it off on the eye. At pag mainit ng ating kawali, ay lagyan natin ng mantika.
2,000 years later. A few moments later.
mga choy! Welcome back to our channel! So, naluluto ako na siyang recipe for today na pork sisig. And, kaan namin for our lunch. Let's taste it. Let's pray first. Purchasing for this food. Amen. Okay, try na try. Kaan na tayo so na. Ano siya mo ka ng luto nga pa lang na siya. Atik-atik. Patcham. Patcham Kaya ba? usually ang sisig, ito mo ng mga marunong sa baboy. Wala ko yung sizzling plate. Litso na sa kalaka. Okay man. Sisig man siya. Bili ka lang, no? Kahit lang. Alam mo, chili. Naman siya. Mas lang hindi ko itong mas palagyan na. Itong itambok-tambok. Harap. First time naman yung magluto. First time ako ito. Ito ba? Kami pulutan na. Hindi ka siya asim, no? Tinahan ka itong may asim siya na nagkasipa yung asim ba? Gamay naman lemon just please. Yan, lungagan. Harap. Napakainiluto ang egg but it's okay. Hindi mo nakalutoan. Ang kamay. Kung naka-serve din plate, ano naman yun? Harap ang timpla. Okay. Thank you. Paano ka makadiet, ani? Paano ka mamayat? Ang atay ba ng hawil mo luto? Ganyan ko ba sa lasa ko sa mayo o butter? Naghalo yung tamis. Naghalo ka. Para to galang. Tapos may egg pa. Hindi mo halata. Ano pa? Hindi mo halata. Hindi mo kaya siya halang. Kaya agad ko halang mas kamihan. Siguro kung halang kain na ganahan naman tayo magkagan eh. Hindi mo, naman ako, wala ka pwede. Ito ba, hindi makaon. Chili powder. Kung ipulutan niya, halangan mo siya, pag gawin ako. Ano pa? Ano may katman? Kuya ka na? Wala. Ay, malaikat? Hindi na. Okay na. Wala, isa. Nahot dan may kan. Okay. Namaya ang lasa.
lang? Apa? Sarap. Dapat coke mo. Wala ko na soft drinks. Ikaw mo ka Coke. Napilay kay Coke. Baho. Basta may isa pong isugba. Kaya umalis yung fats. Pagka-asim ang apple, din siya sweet. And that's all for today. Thank you for watching our videos. I hope you enjoy watching. Please subscribe, give a like, comment, and share, and turn on the notification bell for a new video uploaded. See you next time in our vlog, mga choy. Keep Bye. safe, everyone. Bye. Thank you.